Ituturo ko sa inyo mga samurayan kung paano nga ba gawin ang ating dollar D gamit ang samurai paint. Una ay lilihain muna natin ito gamit ang 400 grit in wet sanding na may kasamang sabon para matanggal na rin ang dumi o langis na nasa shock absorber. Sunod naman ay babalutan natin ang parts ng shock absorber na hindi natin isasama sa pagpipintura gamit ang paper masking tape. Primer ang una nating ilalagay dito mga samuraya para mas kumapit ang bagong pintura sa shock absorber. At pagkatapos patuyuin ng isang oras ay sunundan natin ito ng top color gamit ang 21021 para ma-achieve natin ang design natin na dollar D. At inilapat natin ang transfer film sa tubig at nilagyan natin ito ng water film activator at saka natin inulubog ng dahan-dahan ang shock absorber para kumapit ang ating dollar transfer film. At ang huling ilalagay natin ay ang K1K Clear para may protection at mas glossy ang ating design.